Hello, may kami kayo. Magluto ako ng tamo. Luto ko, tokwa, luto kaya oysters sauce. Kaya oyster. Ilan tayo parang mangingi, tapos pili ko. Kung saan ako, hindi ka marigas alupa ko. Wala yung chismis kayo. Para, hindi na tayo kasi may pili ko. Yan tayo masin. Tapos, pili tayo. Lalu kan mag tipo. Mahal din ang set. Kung kasi may kalapit ang medyo lang palas. Ang tanong talong dito ito, tokwa. Malata kasi kumbang. Hindi ka. Pakasulit tayo ng naman. Mati kapang kanya nih, ayan nih. Pero ko namin. Yes, yung